Shoutout kay Francis. Ingat ka dyan sa Japan. Ano na, Pops? Shoutout. Shoutout. Let's go. Oh, yeah. Nakawakap na lang kuya. Let's go, let's go. Buri nag-aalsa ng gapo, di ba? Doon kami sa lunad sa balon. Ang destination po ngayon sa may Balong Falls o sa mas kilala sa tawag na Shower Falls sa may Sitio Bangkao, Corifili.
break. First stop over. Let's go. Eh, Daya, diretso naman ang dami. Gawin kami ngunyan sa Palestina. Asa lang. Pili na lang. Pili na lang. Wala ni Arab.
kasi pinakamaba. Saan po ang daan nito, ate? Barangkol, saan po ang daan? Ayan po. Saan po yung ano ng diretso tapos? Anong lugar na po ni? Kuri na po ni. Si sikat po digding na karigusan na Kuri. Sa Kuri mismo. Marami. Ayan na to. Naghulong pa. Masinig ko dyan. Sige. Ayan po, salamat po. Salamat po. Ayan po. Nagkabato niya. Right. Sa'yo na ni. Kuri na ni. Kuri. Yan. Nasa Kuri na po kami. Yan. Tukad na naman. Budol po, budol. Yan. May signal pa, baga? Malapit na po sa langit oh. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Dapat matatag.
Wow, ganda oh. Ganda ng kulay. Hindi nagaro. Akit pa kita duwan. Budol na nga ligdi. Oh, kabot kayo no. Marawag si Luzano. Alam to digdi. Isa lang to pa sa kadipasan niya. Ang inangat ko Ano bang katapat ka ni Jit? Si tigbabakduran ta na. Yes. Kain tayo. Kain. Okay, okay. Lang. Ang sige. Tigre-record ko man lang si mga rides, sayang kaya. Mayong binabalikan pagkatapos. Maraming ito video. Please subscribe. Tigre-record ko man lang na para Dahil at least memories baga. iyo. Kung pwede. Kapihan. Ay, bakit ang mainit na tubig? Lahat. Di ko na ko ay.
Ha? Iyo. Iyon na gano'n eh. Oo, ka. Laging jeep na yun eh.
Woo! Kita nyo yun? Ang lag... Woo! Yes, may panorama yan. Mayo. Ano naman dali, diba tayo? Eh, pasag view pa araw na nun. Oh, may katumay sa katubad na nun. Amping sa tubig! Amping sa tubig! May kumbaga sa baba, ano? May... Pero sa harapan, grabe. Meron ako na may... Kaya na, maluya ako sa arag ko. Kahit nasa kuwan ka eh.
daga. Ito, nalilig pa lang nga ito. Para na sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Ilang bisikleta at sa'king sumabay. Ang kalsadang kabundukan ay naghihintay. Ano ay nakangiti na at kumakawan. Kasama man ang mga tropa o kahit solo kayang-kaya, huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbay, yan ang iyong problema. Sarap magbay, yayayabay, iyak mamamanghaga. At marumulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Sarap magbay. Masarap sa una, lalo pag tumatagal. Ay di mararamdaman ang pagod kahit hingal. Magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin. Huwag ka nang babagal-bagal pa. Sarap magbay, tanggal ang iyong problema. Sarap magbay, at mamamangha at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Tanggal si Kanay. Tanggal si Laboy. Ang sa mukha ko.